Sa transmission yan? Ha? Sa transmission? Oo, transmission. Di ba may tagas dati yan? Ano lang, sa brake fluid. Ay, sa ano lang? Steering? Steering. Ayos na yun. Ay, sa ata yun eh. Ilang litro yan? Dalawa? Alat yun? Apat? Zero na nga ito. Gaano ba dapat kadalas palitan ng langis yung transmission? Sa ano, 50,000 kilometer. Palit na ang transmission. $50,000. Mahaba-haba rin ba yun daw? Oo, Parang mahaba dito, yun. parang maiksi lang dito yun. Yung may mga biyahe rito. Mahaba. Si Congressman lang meron ito sa atin, no? Mga magkano yung ganyan dong? Isang ganyan. Ito? Hmm. Medyo mahal yata ito. Ha? Mahal. Mahal, no? May 50 yan. Siguro. Nahimit na ito. Maganda pa rin yung makina nito, no? Wala na talaga, mahal yung maintenance ito. Dito rin, daan na binalitan ito ko? Parang binalitan ito, walang nakaraan. Oo. Nung ano, kaya hindi nakuha ito. Nagdagdagan ng cost naman eh. Ang fluids. Yung sa taas na yan, punan. Puro Ford lang talaga rito, no? Ah, Mitsubishi, no? Di, board na dito. Ay, ba't yung Mitsubishi meron ano? Ito? Oo. Eh, may dala si Pastor ng mga gamit eh. Mga parts. Ah, Dito ano lang, Ford. basta tsaka may dala ka ng gamit. Mga May parts dala na. ng gamit, pwede ka.